bossy na ipapaayos dapat kasi may sira po siya, meron siyang mga white spots. Sabi niya, kaya daw niya. Siya na lang daw po mag-aayos at tutulungan ko na lang. Kasi may YouTube namang susundan. Kaya, ayaw niya kung pala na mag-vlog. May deal kami. Pag din niya naayos, mag-vlog ako. Pero kapag naayos po niya yan, by YouTube. Hi guys! Kami na ang istigis. Yan, babaklasin na to. Ito. Alisin daw to. Bago itong over niya. Asan yung pangbaklas natin kayo? Kasi. Ako, magbabantay lang guys. Wala akong gagawin. Yan natin kung gaano katalino ngayon ito para mag-tipong ito. Sakan natin kung maibabalik pa nila yung babaklasin nila. Kasi marami ito ay marami sa loob niya. Maibabalik pa. At kung gagana ba. Oh, di ba? May naitulong ako. Itulis ko nga. Yung pa. Inatangkas. Bilis kuya. Ano kung yung gusto ang ginatangkas? Yellow. Pagalitan na ako.
Ito guys, yung mga natanggal. Guys, ang dami sa baba. Hello? Nakikita niyo yan? Nakikita niyo yan guys? Oh. Ito pala dapat nakadikit siya dito. Yan. Itong mga to guys, oh, dapat nakadikit siya dito. Nahulog na pala lahat. Halos. Iilan na lang ang natira.
Nasolve namin yung problemang White spot. white spot. Pero may bagong problema na. May CD na. Subukan natin. Tara, subukan natin isaksan. Hindi ko sabi na itan. Try kita natin di ba? Pagbuyan tayo. Kasi ano ba settings natin ko natin? Ayan, i-ikukan mo sa YouTube. Wow! Oh. Konti na yung bilog. Naging kwan na, half. Ayan Half black, half white. Yan Wala na yung yung kwan. bilog-bilog niya. Yan yung bagong problema na. Hindi pa nakakonect yung Settings. pag-connect yung receiver ng remote. Ayan, di ba? Ayan natin. Iba na yung kulay. Ayan. Tapos dito, Malapit na masira. nag-leak na yung LCD niya. Nagpagtubaklas namin ng LCD. Anong kulay ng Samsung natin? Colorblind. Yeah, right. Woo, woo, woo. Kaya, Hi guys! Ito na po yung TV. Yan. Meron pa rin po yung mga white dots niya. Ayan. Ayan. Meron pa rin po yung mga puti-puti niya yung tinaalis. Tapos, may bago po siyang sakit. Nakikita po ninyo yung nag-blink-blink na gano'n yun. Bagong sakit niya yun. Either for truth. Natalo si Bossing.